Hello guys, once again, this is Monks and we're here for another episode. Kamusta na kayo? Ako, okay naman. Kung bago kayo sa channel ko, please huwag kalimutan na mag-subscribe. And ngayon pa lang, paki-like na ang video nito. For today, papakilala ko sa inyo ang aking bagong pet. Oo, mayroon akong bagong pet. After ilang years din, no? Ang pet ko is isang Budgie. Para siyang lovebirds, pero ano siya, parakeet. Ganon. Na-influensya lang din ako ng mga kaibigan ko rito sa UAE. Si Coach Dante sa si Ronski yung kilala kong merong Budgie. Parang parakeet pa nga ang tawag nila doon. Parang gano'n, basta Budgie siya. So, yan. Pakilala ko sa inyo. Hi! So, say hi. Mga kamonks. Yan, itong color blue. Paras naman silang blue. Pero ito si Thunder. Ito naman si Pebbles. So, lalaki to. Ito naman girl. Yan. So, partner sila. So, nasa kanilang cage. Bakit ako bumili or bakit ako na naumaling na bumili ng Budgie? Siguro pantanggal ng stress. Siguro ganoon talaga pagka tumatanda ka na, kung ano na yung naiisip mo last time, halaman, no? Kasi nga para may fresh air sa loob ng bahay. Tapos ngayon naman pet. Aso sana, kaso lang mahirap alagaan ang aso. Saka dito sa UAE, maraming pinaglalaban. Pero ito Budgie, nakakatanggal siya ng stress. Yun ang sabi ng mga kaibigan ko na meron ng Budgie. Tapos siguro mga 2 weeks ko lang sila ikukulong dito. Kasi yung tropa ko, after 2 weeks, inaalis nila sa cage o binubuksan nila yung cage kasi hinayaan nilang lumipad yung bird. So siguro ngayon kailangan lang nila maging komportable sa environment, sa bahay. Then later on baka pwede na silang magiging malaya silang lumipad dito. Lalagyan ko lang siguro dito ng mga palaruan nila, like yung ladder, swing, mga branch dyan, no? Tapos hindi naman to ganun kahirap pakainin. May seed naman siya, tapos fruits like apple, banana or carrots, ganyan. So yun lang, pinakilala ko lang sa inyo ang aking bagong mga babies. Si Thunder, hi! Say hi Thunder! Saka si Pebbles. Si Pebbles hindi siya maalis simula kanina. Andiyan siya sa pwesto niya. Tapos ito si Thunder, medyo suplado yung lalaki. May pagkasuplado siya. Pero yung babae yan, kanina pa siya sa gitna. Tapos lalagyan ko siya ng maliit na parang bowl dito, yung tubig. Kasi sabi sa akin ni Coach Dante, para silang naliligo sila. So kailangan mayroong bowl sa gitna na may tubig, tapos doon sila naliligo. Yan. So nakatuwa. So parang may bagong parang may bagong baby na yan, pagkakaabalahan. Yan. So yun lang, share ko lang sa inyo. Kayo, anong pet ninyo? Tapos sa mga meron ng Budgie, share nyo naman sa akin kung paano nyo inalagaan or ano yung mga tips. Siguro sa mga susunod na video, sa mga nagbabalak din na magkaroon ng Budgie or bumili ng pet, share ko sa inyo ang 101, no? Na pag-aalaga, kung paano mag-alaga ng Budgie. Yeah. So let's see, kasi ang Budgie nga daw is parang parrot, ganun ba? Nagsasalita rin daw to. Hindi ko sure correct me if I'm wrong Yun.
Tapos ang kaibahan nila sa lovebirds, mas mahaba ang buntot nito, tapos ito parang ito yung cheap version ng parrots. Tama ba? Kung nyo kayo babash ako, mali ako Pero yun lang, share ko lang sa inyo ang aking pet na si Thunder sa si Pebbles, no? Pero parang mas bagay na Thunder, Love and Thunder. Parang si Thor lang. Actually, yun talaga yung pinagkawanan yan ni Thunder, si Thor. Tapos pero si Pebbles na isa. Kasi one siya. Yan. Kung ba't ko naisip pangalan, hindi ko rin alam. Basta gusto ko sa pangalanan ng Thunder sa si Pebbles. Yon. So, yan guys. Yan ang kaganapan sa aking buhay. No? Bilang isang OFW dito sa UAE. Yan. Ang mag-alaga ng Budgie. Yan. So guys, once again, this is Monks. Now if you like this video, please paki-like. Then sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. So once again, this is Monks. See you again next time. Bye-bye.